14 years old na siya ngayon. 14 years old. So, kamusta yung relationship mo na may teenager ka na at 33 years old? We're more like a sisters talaga. Nandun yung bonding, like we both love cosmetic. Para kaming best friends. And then, yung mama ko kasi nandyan pa eh. So parang lang talaga kayong magkapatid. Like, dinidisiplina pa rin ako ng parents ko. I mean, we're both, oo. Pero I'm trying to be a cool dad. Ayokong bigyan siya ng pressure when it comes to her studies. Pero, kasi ako, in and out of the country, kasi ako sa trabaho ko, diba? And then, she will surprise me na parang she's having academic awards, ganyan, honor student. Oo, sabi ko, I'm very proud of you kasi hindi kita pressure. Gusto ko lang tapusin mo yung pag-aaral mo. But then you're giving me surprises. Kahit magastos kang anak, pero Worth it. pero worth it. Bawing-bawi ka naman sa worth it lahat ng investments sa'yo. Worth it lahat ng investment. Ano yung isang bagay na lagi mong tinuturo sa anak mo? Matapos yung pag-aaral. Because my parents are, hindi sila nakapagtapos mag-aral. So, we're living in a farm and then sabi ng parents ko na tapusin lang yung pag-aaral because yun lang yung kaya nilang maipamana sa amin. Oo, palang mabaon sila sa utang, mapatapos na ngayon mag-aral. So, pinapasa ko siya sa anak ko. Kasi, education is very important for us na galing sa less fortunate na family. So, Pero alam mo, ikaw ang testament na kaya mong baguhin ang buhay mo. Totoo. Hindi importante Oo. kung saan ka galing. Ang importante kung paano mo gagawa ng paraan ng sarili mo para ma-achieve That's yung true. dreams mo. Kasi Oo. ginawa mo yun. Oo. But I don't blame my parents kung bakit naghirap kami dati because hindi sila nagtapos, no. Because hindi nila kami pinabayaan makapagtapos. Oo. Ang mahirap lang dun kung hindi nila kami sinuportahan for our dreams. Oo, parang nabasa ko yun eh. Parang do not be mad at your parents for what they gave you because maybe that's all they had. Oo. Ang ganda Oh my nun. God, I'm Oo, so kasi yun lang ang meron sila eh. So yun yung advice ko lagi sa anak ko to finish her studies. Eh, paano yung hinandle mo yung sa pagiging seaman? Kasi trabaho ng talagang mga lalaki yan eh. May discrimination din ba? Nandun, since when I was in college, sabi ng teacher na medyo mahirapan daw ako mag-apply. Wala dong parang company na sa akin, Nag-gay? mag-hire. Ayan na nga, nandun yung discrimination na parang hindi ka ma-hire. But then after college, masaya ko kasi when I was interviewed by European shipping company, na na-hire nila ako, kahit bakla ako. Sinamin mo na bakla ka dun sa interview? Oo, inamin ko na I have this feminine side. Although hindi ko pa naman masyadong talaga confirm na bakla ako. But then, nakita nila. And then sinabi ko sa kanila, I have this feminine side. Maliit yung katawan ko. Yung parang, kasi hinahire nila is more like, those bulky and then tall. syempre magbubuhat. Oo, magbubuhat. Yun yung parang tinitingnan nila eh. But sometimes it's not about the muscle eh. Yung parang, nandun dapat yung determination mo, yung hard work, yung perseverance. Oo, nandun dapat eh. Hindi lang yan dapat laging muscle Physical. na. Hindi lang dapat physical lang. Nandun yung mental. Diba? Nandun yung yung parang that time I was motivated kasi diba, from less privileged na family. Gusto ko talagang makatapos. Gusto ko makapagtrabaho sa barko para masuportahan financially yung family ko, diba? I'm my daughter. So, nung nagbarko ka, ikaw lang ang gay nung time na yun? O merong mga... Oo, ako lang yung bakla doon na parang, yun na nga, gino-joke nila ako, ganyan. But then I was trying to, yung parang I was trying to understand them. Oo. Yung parang ako na lang nag-a-adjust. Hindi ka naman binubuli ng ibang mga katrabaho mo nung una? Or parang dinidiscriminate? Kasi parang... Nandun yung discrimination. Pero ako I learned to live with it. Yung parang discrimination tsaka yung criticism. Part na ng buhay. Part na ng buhay ko. As a gay, as part of LGBT, parang part na yun ng buhay ko. So, what I do is, ako na yung nag-a-adjust. If, nandun yung, sa taong yun, they're very negative towards me, I don't want them in my circle. So, parang ganon. Yun yung natutunan ko sa life ko. Learn to isolate yourself or find your people. Parang ganon. Find your tribe. Find your tribe. Ayun, yun yung exact May term tribe doon. ka na who will appreciate you, Who will celebrate appreciate you. you. Oo, celebrate you and your success. Who will uplift your spirit, di ba? Di ba, Tony? Totoo Yes, yun. wag mo nang pilitin ang sarili mo dun sa mga grupo na hindi, alam mong you don't belong. Oo. Kasi may grupo who will embrace you. Tapos Oo. dun ka talaga. Oo, yun yung ko. Yun yung parang natutunan ko sa pagbabar ko. What's the hardest part dun sa trabaho mo? And being gay also. Being away with family sa mga special occasions like Christmas and my birthday. Minsan yung parang mag-isa ka lang sa barko. barko? Dahil it's your Birthday mo? birthday mo, wala kang kausap. Parang ganun. Tapos,
Ano Bet ginagawa ko na mo? 14 years mo nang ginagawa yun. Nagse-celebrate ka minsan ng birthday mo mag-isa Ano sa barko. buti nga ngayon may wifi na yung barko. So, nandun na yung parang communication. So, I do video calls with my family pag birthday or di kaya Christmas. Pero yung mga time nag-start pa lang, wala pang wifi noon. Wala pang, hindi pa masyadong ano yung ano. So talagang pag birthday mo, Birthday mo, yun lang. naiiyak ka na lang Naiiyak ka na lang mag-isa. Oo. Kasi, yung parang, yun yung pinili mong life eh. Oo. Tapos isa is bad weather, emergencies on board. Nandun yung hirap. Kasi naka-experience ako ng fire on board. And yun yung pinaka nakakatakot na na-experience ko sa buong buhay ko Akala na mo. I was a firefighter that time, akalain mo. Kasaliit kong to, I'm a firefighter. Nasunog yung barko? Oo, may sunog kami sa engine room and I was donning the fireman's outfit. Tumutuloy yung luha ko, Tony. And I was thinking like, maybe this is the end of my life, but I'm a firefighter, so I have to do it because it's my job. Kasi sabi mo you were born for Oo. the sea. Talaga, yung parang kahit hindi siya pinili, na-influensyahan lang ako ng parents ko. But then, nung nag-start ako magtrabaho, doon ko na-feel na, oh my God, I'm perfect for this job. Doon ko na-feel, pag nasa barko ako, doon ko na-feel na parang I'm good at something. Parang I'm best at something. Parang binuhay talaga ako para sa dagat talaga. Kasi yung ibang mga ibang mga seaman, meron hindi nila kaya yung yung homesickness ganyan. Ako kayang-kaya ko. Maybe because yung will ko na rin, yung motivated ako na mapabuti yung life ko kaya nagsusurvive na lang din ako. Pag bakla kang seaman, si Ferry na kaagad tawag sa iyo eh. Dapat nag-beauty pageant ka na lang or dapat nasa parlor ka or dapat nasa entertainment kasi doon dapat yung mga bakla. Kahit bakla ako, kaya kong makipagsabayan sa mundo ng mga lalaki.